advice. So, magbibigay ako sa inyo ng mga advice. Hello my guys. Lauren Living to Lovers kasi ako. Super crush ko at like mahal ko dati pa. Alam ko gusto niya ako. Kaya lang torpe siya. Isang day naman po, sinubuhan na gusto ako. Pero, mahal kita seryoso. Pinapisinis ko. Ang tao sinasado ang sinis. Buhay mo. Oh my God. Ano ba ang dapat ay from Leslie? Well, kung torpe ko yung two lovers ka, basta make sure na maging fair ka sa dalawa. Tingnan mo sila dalawa na fair. Na hindi ka negative at sa kanila. Kung yung isa, kung vocal man siya, hindi mo alam baka sincere naman pala sa wala kang hindi na alam mo. Parang personality lang sila ganito. Pero deep inside, totoo naman pala. Yeah. Diba? Or yung isa Kaya lang naman. ganun si Daniel. Yung isa, Hindi naman. baka torpe, pero baka naman nahihiya lang siya or hindi siya binibigyan ng chance para maging friends kayo or para mag-give sa sa'yo. So, basta sa akin, maging fair ka sa kanila dalawa sa pag-isip. And, I'm sure naman sa dalawa na yun, makaka-decide ka kung sino talaga yung nagpapasaya sa'yo everyday, kung sino yung makita mo sincere talaga at kung may effort talaga sa'yo na tinitreat ka ng maayos at nire-respect ka ng kung best friend na malayo kami sa isa't isa. Bihira na po kami magkita. Paano po namin napapatipan ang aming friendship kahit malayo kami? Parang sa inyo rin po na namin magkaibang schedule. Maraming salamat po. Dory Sumaway. Dory Sumaway? Ah! Kasi feeling ko naman, kung magkaibigan talaga kayo, gagawa kayo ng way para hindi mawala yung communication ng kayo importante. At huwag mo kayo makinainiya na ako yung kayo. Yan, basta pag magkaibigan talaga kayo, gagawa kayo ng way para magkamustahan kayo, tapos mag-outfit kayo sa isa't isa. Kahit bihira man din magkita dapat, hindi nyo papahawalan yung friendship na kasi tayo naman kami kasi ni Julia, kahit minsan lang makita, sinatry talaga namin na maging answer lang pa, maging para pag kailangan ng tulong, ano sila makakalitan namin. Like, ganun dapat para alam nila hindi nawawala ka sa So, yun lang, kasi importante ko lang. Hi guys! Paano yung kaibigan mo bigla nagbago ang ano gagawin ko? Well, kung yung friends ko naman ngayon, nagbago yung friends ko ngayon, siguro, hindi na gusto yung guy na baka hindi na gusto yung isang guy na bago sa life mo, or baka naman meron siyang problem with that guy, or baka gusto na yun, or baka gusto ka niya, kasi sana siya sa isang guy friend. Marami eh! So yun, tapos na tayo guys for Get an Advice segment. And sana natulungan ko itong mga si Liberty, si Jenny, si Doris, at saka si Super Light sa mga... And sana tulungan ko kayo sa mga problema nyo. And kung gusto nyo na matulungan ko kayo yung mga gusto pa ng mga advice ko, yung nagandahan yung advice ko, mag-email lang kayo sa princessionlineofficial@gmail.com www.abs-tv